Good morning mga boss. May gagawin tayo dito, no? Kailan nga ako sa So, good morning mga boss, no? May gagawin tayo dito na Hyundai Accent ni sir. So, na-check ko na ito nakaraan. Yung aircon niya naka-bypass, no? Tapos nagpalit na siya ng compressor. ECP type ito mga boss, no? So, pag nag-aircon, bumabagsak, no? So, ni-schedule to ni sir, pero ngayon lang ulit nakabalik. So, ito, ngayon, nung, may problema na naman na dumagdag, no? So, ito, check natin. Ngayon, saan dito walang kuryente, boss? Dito, number 2? ito lang pala puti na to yung ito to. Ayan, number 2. So, titingnan natin mga boss, no? Walang firing daw. Tingnan natin. Oo nga, oh. Walang firing. Ito yung sinabi ko sa'yo dati na huwag mong patagalin. Baka lumaki pa yung problema mo. So, check mo natin mga boss. Kung ano yung... Kung may... Pero dito boss, chinek nyo, walang kuryente. Hindi pa. Dito lang. Wala yung kasi dapat lalagyan ito kagaya ng mga ganito. Oo, dapat pag inaangat. So, sige mga boss, titingnan ko lang kung may firing, no. Yung mga boss, troubleshoot tayo, no. May firing to lahat. Aray ko, malakas kuryente, loko. Pakita ko lang sa inyo yun, no. Yan, may firing yung 4. 3. Ayan yung 2, mayroon din. Oo, no, mayroon din. Pero walang firing sa coil. Ayan, no. So titingnan natin. Kahit iangat mo, walang putok, di katulad dito. Ayan. So, ayan. Lakas, ito wala. Uno. Tigas. Ay, tigas. Pero lahat yan mayroong mga boss, so ko muna, pabidyoan ko din. Check ko muna, bakit lang firing ito. Kasi may firing eh. So check ko lang dito, baka yung socket lang ang problema. Meron, no? Ngayon, so check tayo sa computer box, baka hindi match yung kuryente na in-out dito, no? So, check kayo. Boss, pakipatay mo na. So mga boss, nakalasan natin yung computer box ni sir, no? So, ito yung unit. Ayan, no? Yung unit niya. So, binuksan na daw to. Tiningnan lang kung may... Kailan to binuksan, boss? Kahapon lang? Nakarang araw? Bago mo galing sa tagal na. So, binuksan na daw to mga boss, no? Pero hindi naman ni-repair. Tiningnan lang daw. So, titingnan din natin ngayon kung anong problema. Kasi, may firing naman siya doon mga boss, pero hindi may connection galing dito pero hindi nagpa-firing yung ignition coil niya, no? So buo naman. Ngayon wala ibang panggalingan kundi dito lang. Tingnan natin baka hindi sila match nung firing order doon kaya hindi pumuputok yung coil. So check natin. Buksan ko muna. Buksan ko mamaya pag nabuksan ko na. Mga boss, so nabaklasan natin siya at na-repair na natin, no? So ito, ayan. Na-repair na natin yung computer box sir, no? So check natin mamaya kung may firing na, kung magkaroon na ng spark dun sa ignition coil, no? Kanina wala talaga, no? So palitan na isang MOSFET dito mga boss. So update ko kayo pag bubuhayin ko lang muna ito tapos testing natin sa unit niya. Boss, so ito road test na ngayon. Pangatlong ikot na to sir, no? Pangatlong ikot namin mga boss kasi nung unang ikot namin yung aircon, so nasolve ko na yung sa aircon. Ngayon, pangalawa
yung sa misfire niya tinitingnan ko, so meron pa rin. Bumalik kami ngayon, nirepair ko ulit yung computer box niya. So kasi yun nga ang isang problema ni sir, na pag nanakbo kumakadyot, no? So na misfire. Ngayon ito, wala na siyang misfire count. Kanina kasi meron eh. So isang problema din kasi ni sir, nagpalit na siya ng mga coil, ganun pa rin ano. So ito, sabi ko kay sir, kasi yung coil niya kasi replacement lang, pero nung firing kasi sa ignition coil na number 2 mga boss, yun talaga yung pinaka problema niya, no? May firing siya, may kuryente siya, mahina. So hindi niya kayang, hindi malakas yung bigay ng kuryente pagdating doon sa coil. Yung output ng coil hindi malakas, kaya nagkakaroon siya ng misfire, or kaya nagkakaroon siya ng parang nabibit, no? Maalog, no? Pag nag-arangkada parang kumakadyot-kadyot. So monitor ko sa mga boss ito. Ayan, sa misfire count, no? Yun ang tinitingnan ko. Ayan. Pero hindi na siya namatay. Hindi na, no? Engine brake ako. Ay, hindi na namatay? Hindi na. Hindi na siya namatay. Pag nag-prepareno ako na, tapos mag-engine brake ako, tapos kaklas ako. Hindi Wala na. namatay. Yung kayo na, yun na mamatay yun. Mamatay yun. Kasi nga bagsak yung minor niya. Bagsak kagad minor yan. Biglang babagsak yung minor eh. Oo. So medyo marami-rami tayo nasolve sa problema ni sir, ano? Kanina patay, di ba? Kanina dito. Oo. Ngayon din na eh. Okay na Kasi siya. okay rin yung hatak niya eh. Nagnormal din yung hatak, no? Nag-normal na yun. Ang ganda na ng hatak niya. Nakakabiyahe ka niya ito, boss, ng tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy sa ng biyahe. Yan, wala nang count mga boss, oh. Tingnan nyo, 0-0 na yan. Yan, all cylinder, wala na tayong count dyan. Ganda na ng hataw ni sir, oh. Yan. So pauwi na tayo ng shop. So tayo kung galing kayo ng Bikutan mga boss, pagbaba nyo lang ng tuloy niya na pindan. Kaya na pindan dyan, Euro 500 kilometers, o kaya 800 meters pala, 800 or 500 meters lang may shop na tayo, no? So monitor pa rin tayo dito sa misfire count dito sa Kaiser. Ganyan, no? Mamatay na yun, ano? Pag class ako ganyan, no? Wala na, hindi na eh. Hindi na, okay. So solve natin mga boss, no? So yun lang pala ang problema. So nagpalit ako ng ignition coil socket doon sa Kaiser, ano? Tapos repair tayo ng computer box. So yun lang. Pag may katanungan kayo mga boss, pwede kayo tumawag sa number, kaya message kayo na sa page, no? So pag hindi mo sagot, medyo busy, katulad nito na nag-road test tayo. Yun lang, thank you mga boss. Update natin. So ito na, ang ginawa ko, napalit ako ng MOSFET doon sa computer box. Tapos pinalitan ko na rin yung coil, harness nya, ano, ito. So ito yung luma. Yan, no? Sira na kasi. Ayan. So ito yung bago sa akin, yung ginamit ko mga boss, no? So ito na siya, yung wala kanina. Tapos tingnan nyo, kapag nakasalpak yan, walang vibration. Pero pag iangat natin, ayun ang tunog, oh. So yun na, wala yan. Tapos yan mo yung vibrate, ang lakas, oh. Diba? Yan yung wala kayo ng mga boss na ano ni sir. So problema niya palyado, no? So ngayon na-solve na natin. So ipal sa computer box. Tapos nakita din natin yung harness may problema, kaya nagkaroon ng issue yung si computer box. Tapos ano sir, kayo na nagbalat nito sir? Ako na. Ikaw na, tinisting mo lang. Tapos binalutan ko para sa kung hindi magana ba. Oo. Ba't mo binalatan? Parang tinignan mo lang kung may kuryente. Hindi ko binalatan. Nakabalat siya. May balat siya dati? Oo. Oh, wala dapat yan eh. Oo nga, kaya nagtaka ako. Kaya tinanggal ko. Ito binalutan ko kasi ito siya magkano eh. Nakadikit. Oo. Kaya siguro bumigay yung ano mo dahil dyan. Yun nga, isa rin siguro kasi baka nag-aabot yung Oo. So kaya palit na lang tayo nito ng coil. So yung mga boss, okay na, ano ngayon, isosolve natin dito kasi yung wiring naman yan ng aircon. So okay na tong computer box ni sir at saka yung misfire problem niya. Okay, dito tayo sa loob, iniskan ko na rin siya.
Tapos ito. Iyan. Binara ko na rin yan mga boss. So kaya na meron akong code na nakita dyan. Ngayon, titingnan natin ngayon yung misfire count kung meron. So check tayo dito. Tingnan natin yung misfire count niya kung may problema, ano, para makita natin kung may problema si coil or si spark plug hindi maganda, no. So check natin. Yun mga boss, so dito na tayo, no, sa titingnan natin yung mga kung may firing, kung may count yung bawat cylinder. Ito, oh, kita nyo. Yan, dito tayo titingin mga boss. Kung may problema ba si ignition coil, namamalya. Minsan pag umiinit, humihina yung bigay ng kuryente, nagkakaroon dito marirecord yan mga boss, no. So kung nakikita nyo, 0. Ayan, 0 po yan. Yan. So ito normal yan kasi hindi naman sa misfire, hindi naman sa cylinder yun. Yan, normal yan. Yan. So yun mga boss, wala tayong nakikita problema dito. Ayan, no. Okay, so yan. So yun lang mga boss, solve natin yung problema nito ni sir sa yung diaxin niya. Napalit na ng dalawang ignition coil, tapos napalit na ng spark plug, ganun pa rin, wala pa rin firing yung DOS, no. So yung diaxin 2017 model, gasolina, no. So solve natin yung problema, pumunta si sir dito sa shop para ma-solve at makabayan na ng maayos. Yun lang. Kapag may katanungan mga boss, message kayo sa akin o kaya tawag kayo sa number na nandyan sa screen o di kaya message kayo sa page mga boss. Yun lang, thank you.